Kamusta na kayo? Ngayong araw ay gagawa tayo ng annatto oil o yung kilala natin sa tawag na atsuete oil. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Dalawa lang. Ito yung annatto seed o yung buto ng atsuete, pati na rin mantika o cooking oil. Umpisahan natin ha. Magpapainit lang tayo ng saucepan. Pagkatapos, ilalagay na natin kaagad dito yung buto ng atsuete. Kahit hindi ba ganun kainit yung saucepan, pwede na nating ilagay ito kaagad. Pagkalagay pa lang ng buto, ihalo na natin kaagad dito yung mantika. Wala tayong preference pagdating sa mantika na gagamitin ninyo. Pwede kayong gumamit dito ng canola oil, ng vegetable oil, peanut oil o kahit olive oil pa. Itutuloy lang natin ang pag-init dito hanggang sa makita ninyo na bumula na yung mantika. At kapag bumula na yung mantika na katulad nito, papatayin lang natin yung apoy. Ayaw kasi nating masunog yung annatto seeds dahil magiging mapait ito. Hahaluin lang natin ito mabuti, gagamit lang tayo ng kutsara. Sinisigurado lang natin na na-extract na natin mabuti yung kulay galing dun sa atsuete. Makara nating ihalo, ililipat lang natin ito sa isang lalagyan. Kukuha lang tayo ng kitchen sieve. Pagkatapos ay sasalain lang natin itong buto dito. Siguraduhin lang natin na nakuha na natin lahat ng annatto oil. At hindi ito nagtatapos dito. Pwede pa natin gamitin yung buto para makagawa pa tayo ng isang batch. Simple lang, di ba? Ngayon, ready na to. Maraming salamat sa pagnood nitong video. Sana'y may napulot kayong bagong kaalaman. Huwag niyo sanang kalimutang i-like ito at kung hindi pa kayo nagsasubscribe, sana mag-subscribe kayo dito sa ating YouTube channel. Ito na ang ating annatto oil.